Ano? Ay, yung asawa mo. Lagi nagpapaantos sa panaginip. Puntahan mo siya at ipagdasal mo. Kung malayo yung sementeryo, ipanalangin mo. Kailangan niya ng dasal. Kaya siya nagpaparamdam. Hindi ko lang sa pinakaliman ng espiritu niya. Kasi kung tatanungin ko pangalan niya, sasabihin mo sa akin, malalaman ko kung nasa langit na siya. Baka ayaw niya umakit sa langit, papakuha ko sana siya sa maraming ni Kristo para doon na siya. Baka ayaw niya pang umalis sa tabi mo, kailangan niya pa ng dasal. Sabihin mo, malaya ka na sa kaharian ng Diyos. Antayin mo na lang ako sa panahon ng hiramin ako ni Kristo. Pag lagi mo siya pumapasa sa isip mo, palayain mo siya. Intindihan niyo, nanay, kailangan niya maging malaya. Hindi siya makatabi sa kabilang buhay pag ganun ginagawa mo. Matagal naman na yata na siyang patay, no? Baka birthday niya, pati yung araw ng undas, hindi mo siya pinupuntahan. Nasa ka ba? Nasa Korea ka? Kailangan ikaw personal magdasal. Nandito ka na sa Pilipinas, di ba? Kailan? Eh, layo-layo pa ng 18 eh. Ikukuha ka lang ng mga magdasal, patay. Maririnig ka niya ngayon kasi hawak kita. Ipagdasal mo siya. Ipunit-punit ako, Ella. Pakinig ka sa aking patay. Ipagdarasal ka ng iyong pamilya. Ang asawa mo naman to, pakiusap ko lang sa iyo na sumalangit ka ang iyong kaluluwa. Pag hindi ka umakit sa kanan natin ng Panginoon Kristo, ipadadapot kita sa akin ng Panginoon Kristo para dali ka dun. Alam kong mahal mo siya, pero kailangan mo na tumawid sa kabilang buhay at huwag mo nang gabalayan ang iyong pamilya. Ipagdasal mo siya kay Hesus Kristo na Panginoon nating lahat. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat, Ella. Kailangan mo siya ipagdasal kasi hindi siya matahimik. Hindi ka pupunta ng patay na basta-basta. Nandito lang siya, paikot-ikot lang sa lupa. Ayaw niya tumawid. Kaya kailangan mo siyang ipagdasal. Magdasal ka ng Ama namin. Sa Panginoong Maria, sumasampalataya ka. Humiling ka ng tawad. Manalangin ka ng taimtim. Alam ng patay yun ay, kung magdarasal sa patay, mismo ikaw magpilit ng kandila, pag nagbukas sila. Mura lang naman bahay niya, magdarasal sa Bulacan, marami yan. Baka naman yung magdarasal mo, hindi naman marunong magdasal. May tao talaga na binigyan na pahinto ni Kristo ng magdasal sa patay. At saka meron silang, parang merong inano sa pari, yung tagdo na kung ko na. Talaga nagdaro sila na yun, na. Yan, uminit yung katawan mo, kaya ka malaki. Umiyan na yung patay. Umiyan na yung bata ng nanay mo. Galing ka na sa Korea. Nasa ipasalubong ko. Tapos, pang-19 ka pa. Lipad na. Kaya ako matapon niya, pwede naman dagdagan yan. Kaya problema yan. Iga na, iyak. Natural. Yan, paano lang. Straight. Nagtatampo sa ako na. Ha? Matigas eh. Parang adobe. Pero lalambot yan eh pag may burger. Pag hindi naman mabot yan eh, lalakas ako. Pinapakain mo burger. Lala mo lang. Kailangan makuha natin ito. Tayo. Babalik ka na pala. Ikaw na bigyan na eh. Ipagdasal mo yung patay. Atras. Ayaw mo na muna. Ayaw mo yung patay. Ngayon mo lang nalaman sa akin. Kailangan niya tulong mo. Ikaw ang magbukas ng kandila. Sabihin mo sa nagdarap ng patay. Pwede ba ako magbukas ng kandila? Sign of mo sa ulo mo. Pag ginot sa may kandilang puti, kung kinabang sila ilagamit sila, depende kung gagamit sila ng pula, pag hindi, pwede kang bumili ng kandilang pula at isang puti. Ilagay mo sa puso mo, hawakan mo. Sabihin mo sa kanya, tawagin mo yung pangalan niya, unahin mo na si Kristo, para magkaroon siya ng ilaw at tatakin siya ng liwanag. O yung pula kasi pag-ibig yun, yung puti, kaliwanagan.
Kahit maliit lang. Kita mo, nanghina na ako. Kailangan ko ng pong dumating. Ito po. Okay. Oh, nawala na. Parang nag-magic lang. Oh, ikaw magangat. Ano? Oh, tingnan mo. Oh, para ka lang nag-magic. Hindi mo ba rin sakit? Salamat kay Kristo. Binitawag ka na ng patay. Parang katawan mo. Kanina parang hawak mo. Parang kang lalaki. Ang lapad ng dito mo. Oh. Pakaramdam ng spiritual ko. Parang kang lalaki. Iyayakap ka ng asawa mo. Oh, ayaw niyang malis sa tabi mo. Umiiyak siya. Ay pagdasal mo siya. Oh, para makatabi niya sa kalang buwan. Ano mang puta? Ay, ikaw ba, ano pakaramdam mo? Ano? Wala na sakit? Ay, mata mo, ano pakaramdam mo? Maliwanag na. Bawal magsinungaling. Nakikita ka po ng sarili. Biyag na sige yun. Maliwanag na. Wala nang malabo. Wala na akong boses. Mamaya, hindi na ako mag-demo sa inyo, ha? Pag sinabing paspas, paspas. Baka na magpaspas kayo. Bukas ko na kayo gagamot eh. Sige, patulogin pa dyan. Pag 15 minutes na wala pa nakalas. Out. Kaya 15 minuto, mabilis. Hapon. Kaya na, nawala talaga. Higa ka doon sa gilid. 19 minutes tayo na yun. Kasama cleansing spiritual. 3. Hindi, ganyan. Tayo, hindi mo binigyan worker. Pumunta ka nga rito, galing ka, tapos hindi mo binigyan worker. Kaya wala. Pagka wala tayo, huwag matiga. Kaya nila. Kaya itong balakang. Sisarya ka, hindi. Ya. Sapa. Ya. Sapa. Hindi yan utot, hangin. Sinanay, inuututan na ko. Yan yung hangin mo, kaya matigas ang mata mo. Straight. Straight, dahil. Kangan mo lang. Papaloy lang kita. Oo. Yan na lang. Straight. Gangan pa. Ito ko kanina. Straight ito na. Gangan mo lang to. Para ka modelo, para ka nagpapasexy. Yan. Tingnan ko doon. Sana mo. Huwag mo lang titigan. Ano yung pinakapangit na nakita mo sa buhay mo? Isesap kita. Okay. Straight. Yan. Yan. Nah, salamat. Ako. Pakalimutan mo ulit yung balakang mo, gano'n-gano'n, shoot mo. Ano pinagkaiba? Sigurado? Ha? Okay na? Palinaw na mata mo? Igano mo nga yung kamay mo. Walang sakit? Patay? Hindi ka kinukulam. Akala ng nagginanta mo manggagamot, kinukulang ka. Kahit na magtatawas, maggagamot pa rin yun. Pero salamat pa rin sa kanya. Lakad. Tingnan mo kung ano pinag-iba. Ha? Walang sakit? Parang hindi ka yata masaya. Nasa pasalubong ko. Ay ko. Paalam na kayo, Nay. Video nyo to eh. Shoutout mo yung taga-sangay bansa. O sa shoutout to Bulacan. Sa Bulacan. O sa kayo sa Bulacan. San Jose del Monte. O San Jose del Monte. Ang sakit ni nanay na elemento. Kaso may patay. Nakayakap sa kanya. Yung katawan kanina ni lalaki, hindi ko lang sinasabi. Kasi nagmamadali ka sa spiritual eh. Pero sinulit ko yan ha. Di ba minadali ha. Tumagal nga.